Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw ken ka itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen da kiti naalas ken napintas. Ken intarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy da kiti nasken asubantang. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Abakay tampukan kadagiti pakasarita iti biyag kenayat. An napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa nga pakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang tetiulidan ken diliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, hi, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Manibod nga ro dito Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio Masaragan, iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines, at tumanin nga sumangbay di program nga napoluan. Dear Manong Nemi, kumusta kayo? Pakishare di program at sharing is good. Kat padaanan nyo dito sa balipay ng pakasalitaan ngayon tayo padayawan ngayon basang ngayon tayo pagpilian para tayo nakapili ti best letter of the first week idi bulan ti October ti pakasalitaan ni Vanji nga napoluan relasyon. Anya ka dito relasyon? Okay, gamantes ti amin papagayam. Speaking of relasyon tayo gani Apo Diyos, dito'y panagkararag tayo. Apa ang kararag tayo? Gabuta, agkid daw tayo. Agpakawan, agyaman, kinagkid daw tayo kinapo Diyos. Apay nga, isot pagkidawan tayo. Gabuta, ada relasyon tayo keng kuana. Asino tayo? Da tayo kit anak ti Diyos. Iso nga ama, kuna tayo. Ni Rugin May Gonzaga di kantana dato'y kararag mingin sponsoran ta Erlinda Pantirosete, Erlinda Stabilio, Matda Yolanda Kalumpit, Edita Sablay, Rosita Ibusca, Mila Milyare, kani Norelin Perdido Tamalay. Bigbigan din na po Diyos ng iso ti Diyos, agpakawan tayo, agyaman tayo, kanintay, agkidaw, kenkuana. Ito'y kararamikin ka, o Diyos Apo, sakay ta dumanon, kumakyan bangeg mo. Sabay kumata, ipangag mo ita. Amin dagito'y kat araraw
amen ni amen papagayam. Kada kita agbuy-buya, happy watching kita kayo. May nagananda kay manuanusan. Intayon rugyan, nga ibasa. Dito yung pagkasaritaan ni pagayam tinga Vanchi nga napoluan. Relasyon. May isa ka nagitintay pagpilian para ti panakapili ti best letter of the first week, inibulan ti Oktobre. Babayan ka na Board of Judges tayo. Thank you kada kawada. Kas kada Perlita, Glipay Matias, Yuli Francisco, Sita Delia Machu Garcia, Mila Milyari, Erlinda Panterosete, ken duwakam dito studio, raman tinumuti biyang kas chairman ti Board of Judges. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi. Kasano tiragsak ko dagturpusak ken mairuar ko ti panagtake ko di board ang may sakon nga da. May sakon manong naming a board passer. Adadan ti ragsak ko manong naming idi tada tumawag kanya nga mabaling ko kanon tag report into Lunes. May isang kumpanya manong naming nga napintas ti pasweldo na para pambenepisyo na. Kat siyempre, inarakop ko ni Nanang, nagsibod ta, adon pagtrabaho ng thank you iti sakripisyo kanyak, nga dahil tatis pa nagsaksakit yun pa Nagsaksakit kayo pa itap dumai, kalikagom nyo ti pa nagbasak. Alawan na. Kaya sa mga liplipatan na iti pa magbagaken ka. Ay, naku bang aminta saan nga nasapa nga natay, ti amayo, sa anak ko mga marigatan launay. Kaya sigating galikagom ko makapagtulpos. Tapno among tumot na tulungan na kiti tuwa kaabsat mo. Wanang, akong pagdanagan nyo. Ako sa baling aramidek, no, di agtrabaho, kaya ti sweldo, iso ti usaran tayo, tapno agbiag tayo. So, ang sardeng yun naggansilyo, isardeng yun ti umawat ti labaan nyo, isardeng yun ti agtrabaho. Okay, talaga nga, isardeng ko na ta. Nangalak matin sakit ko. Nang, anyo liplipatan tagtumar. Dahil tangaw ti nagkalapag gastusan tayo. Ang bali adamot ng pagtrabaho ako. JR, maneng, ni Lily. And then ang nangibaw na kingwa naman. Okay, into the Lunes, agtrabaho ako. Kaya lang, no makakita ko di pagkasarak sa jay, agkasarak to. Sakto lagawin iti darabi iti Friday. Adayo matngarod sa jay, hamat ngarod nga mabaling minalem mo no rin nabiig agawin ak. Iso pa iti plete. Iso ang kasarak langin. Iso nga kayo kinilili, ta kayo iti makamu kininanang. Tunggal agswelduak, pang tedak ti kwarta, tayong kay tiyanda o no, gumatang ka na kiti kasabulan tayo. Kinsenas kan katapusan ti panagsweldok. Di kada kinsenas, gatangan mo na amin. Nasapsapo laging gati katapusan. Mawatan kahit ko sa wanjon, RJ. Mawatak manang. Daling ka man nag-budget. Dalaling ka pa gluto. Yung nihading mo nga lili. Diba? Dahil di ba nga sikaso kinanang ha? Nagtrabaho hag. Sa nangordan di pa nagbasak manang. Kat, nung makapagplastarak lagi di, palabsan pa lang dito nga tawin. To no next school year, isunto mati pa nagbasa mo. Ikasanong nga rin manang no, bigla na tayong nag-asawa ka. Saan tumabasamag data? Jay, no. Oo, may boyfriend ko. Ikasanong no, bigla, ada boyfriend mo manang. Ora ada boyfriend ko ton. Basta ikarik. Pagbasahin ka. Okay? Thank you, manang. Sige, Rod. Kat itaw dawat na kinahapod Diyos. Asapay ko ma. Dato yan, di pangurugyan, di iasenso tayo. Pintas di biyag tayo. Itata, siya kontak trabaho. Rinugyak nga rin tinagtrabaho, manonemi ididamo, minalem pailaing nga gawidak.
Ngayon iti sumarunong nga lawas, manunemi, adan na nakita kapag kasiraan. Kasag dadamo manunemi, gagangay saan nga maununi, ay hanggang tigitimit lang na danon kong nga imununan nga mga opisina, manunemi, isulimot lang ti. Nangisadag ti bagida kanya. Oh, Panji, amang yan, dadoy ti bagim kata kami. Ora agdadamo ka, ibilang mo lang na bayag tayo ng kakadwa. Right? Among dito amin tayong empleyado, agagayem. Amin tayong empleyado, agsisinakit. Awan tayo pipinerdi. Noon yaman ti problema ti maysa, problema tayo amin, solusyonan tayo. Depende nga ta ano problema. Wala, depende. Awan ba ti boyfriend mo? Awan pa check pinabadasan na ki boyfriend. Mayat man. Yung matutagad-arap ka. Hindi yan, basag pa lang ti college, ado. Ngimitan ta nagretuara kon, ken adan trabaho, baka mabahindan ng agarim kanyak. Awan sa amin ti bachelor nga kapisinaan tayo. Awan, puro na asawaan. Ewan kayam. Ibilang na best friend mo. Wanong best friend na kamamin. Wana, abikid din nga saan. Kaya tangay kat numalpas ti trabaho, pagawidam. Hindi kasera. Kasera. Anat ubram niya kasera. Awan, nakanganga, nakamutalang. Yung agawid ka, adari kiti kapabilyam. Dabala naganak ka, nilangin nanang. Medyo tapi simkin na sakit na kabuti sobrang panagtrabaho na naisagad na lang di pa nagbasak. Kakabsat, dua kakabsat ko ngayon in Audi. Nagraduaran ti high school jay adjek nga misarding na pailang din nagbasa. Kung nakarod din ito umay nga panagpipi the next school year isang dumating ti pa nagpabasak yung kuwana. Basta gayam. Ano ba ito sa Lusudak? Si Kaninelya. Una mo ka. Si Kaninelya. Okay. Tapno saan ka unang mga burburing hindi pa kaseram, sumurot ka na kami ito na rabi. Kaduhati ni Becky. Becky! Oh! Ano? May ate ni Suna. Ni Vanchi. Kaduhati yung Suna? Ito rabi. Uy, namay ka Vanchi? Papanan tayo. Hindi, gimmick. Nightlife. Kano agawid ka di ka seram ngagmay sa bakagbagtit ka at katunga nga. Iso nga makikadwa ka kada kami. Tapos di ka stagat hanggang nga maboring. Ado kam nga rod manunemi ket simuro ta kadakwada tapno ibagak tapno sandang ibagang killjoya. Resto bar? Nagorder da manunemi ti makan, mapulutan, mainom, kinagsigsigarilyo ta. Hey, tsaka tigas ng atmosphere. Maruam kanto. Nelia, maruam kanto. Di mo kahit tigas ito yung atmosphere. Apay, naringkor? Sana ka naruam eh. Maruam ka to. Di mo kayo nabatasan di minom? Diyak to kayat. Umanayin ka niyang tinumag na juice. Sigarilyo. Ay, adadangan tiyak kayat. Medyo matadayoak. Diyak kayo ti angot sigarilyo. Diyak kayo ti angot ti arak. O sige. Manungarot nga baso ti may inom mo nga juice. May salang sige nga ron. Uminom ka ti juice, agpulutan ka, di mas dito ti crispy baggies. Ano mat manong naimi di kiti kopi sinaan mi nga masadag kanyak na lalaki. Hay, lasingpad ka. Talaga hindi mo kayo timinom. Beer. Red wine.
Good for your heart, red wine. Basta the wine na. Tsaka yan. Beer. The wine na ito, the liquor na. Juice latan. Sige. Sayang ka. Abi ka sayang ako ma. Nakurkurang ti pa nag-enjoy mo, naawan inom mo. Okay lang, nasaan ka sigarilyo, uminom ka, at nag-enjoy ka. Okay, mamali ako papanang ang order di pang ladies drinks para keng ka. Ha? Oret naling di bartender. Saan latan, nadulatan. Man, para manang ka di juice nga medyo ada arak na. Manong name it up na umat ti makunada, inawat ko reta. Oh, ramanam. Yo, salamat la juice. Yung sa balit raman na. Okay. Okay mga na iba, sanga na sangir. Awan sangir na. Juice nga ron. Naling dato, naling di bartender dato eh. Barko naman. Sige. Mahit ng peso. Kasla simbaranta tiriknak manong nemi di mo kudwa kung data ngayon na juice with wine. Makiapirak maten manong nemi. O, ganyan dyan kakadimot lang? Banji? Win na Elia? Okay na. Okay. Inukayat mo, ipateblaan ka pa eh. Hanin, ang pag-isuhan na dito eh. Numibus ko, mabalin tayo itong tikawin, di ba? Okay, gana tayo 10 o'clock o 11. Baka rabiyo na yan. Sige, 10:30. Nakaduha akmano. Ngayon ba yan? Okay, ti kondisyon. Okay, man. Anti mading mariknak. Aging ka naruwama ko nakastoy manon na may sumusuro ta kadakwada, iti resto bar, no kasta nga bakasyon manon na may bas nga gawid hak, sumuro ta kadakwada, mapangka magpipikdik mano. Kasi ti may isa nga ipapami pa nagpipiknik manon na may, nagdidigos da, yung skalasla masulitak pailain. Nagnagnaak manong name nga nagpapaamyanan. Naging ka napasardengak. Nakadayo ak gaya man. Idi ta da makitak nga. Agpimpinta? Pintor? Imasadegat. Binibuyak manong name ti pinta panagpinta. Sa kukitain tila nga ti pintor. Guwapo manong. Macho. Saan nga tumalyaw? Nakakonsentrate. Nakapokus lang ta manong nemiti. Imatang na di. Yan diyay pimpintaan na. Maging ka manong nemi madlaw ko. Noon niya ti idudrawing na. Idudrawing na manong nemiti lang ti baybay. Hindi kita hayag manong name iti bye-bye. Wow. Nakaas-asul nga nakalinli na. Isut ibibintana. Tinalyaw na. Babaling ka di nga sanak ng istrubad. Gusto nga rin nga madayuak. Tapnaon makadisturbo ka niya. Nga may masidag ka. I'm sorry. Diyak mo nga makadisturbo ka kayam. Sige. Okay. Mabit lang. Yan tayo na disturbo nakpatan. Isarating mo pa ilang. Agtukaw ka. Alam mo, bakante nga tugaw. Kaya lang install. O pagsagiran na. Siyak ni Raul. Injaya naman nung naimit na kulap na. Inawat ko man. Vanji. Siyak ni Vanji. Kadawag digidig pipiknik sa jay.
Nagnagnak nga ron nga nagpamyanan ka, tsaka mo nga da ka dito eh. Sorry ha, na nagdisturbo ka. Okay lang, Panji. Kahit mo, ipinta ka. Pakalaglag ibam. Napintas nga display. Ako magbayad ko. Libre para kang ka. Apa nga libre? No kusunatak ti babae nga ipinta. Ilibre. Ngayon na dyan babae nga mismo ti papinta. Ang bayad na, siyempre. Ngayon na siyak ti mangidyaya nga siyak ti mangidyaya nga ipinta ka. Libre. Ito kano. Daking kano, anyat schedule mo. Anat langak ang maipinta. Depende no, anyat lakam. Kayat mo. No napinta sa akin, nakatupis ka. At daki ti beach eh. Ang daki ti beach, may pakita nga, at daki ti beach, nakatupis ka. Apay, napintas ti pamagim, nakatupis ka? At saka, man, napintas ti kutis ko. May kita nga ron. Agbalin nga obra maestra. Adun tulagin din kita manggusto. Baka agordar dan to. Isunto ti panagbayad da. No ibagada kanyak nga ipinta mamet. Ay ipinta dumahotak man ti kopya. Dajay paint ni Vanji ko na danto. Kahit mo sawin maiwaras. Why not? Kababain. Nakatubisak ng mabuyat iso amin nga tao. Nga di kiti order. Bakit no ipandak iti kwarto da kit pag-imagine da. Why not? Handa ka mo tasagsagidan. Pinta mo itlaing. Painting mo. Ato ka din bang raramit kasta? Ato. Libre. Oo, libre. Mabaling tumat nga agpapinta di kiti friends mo, office mate mo. Isunto tadabayad na. Kad no adabayad na, kad no makuwartaak, mapaglakwak, ada panakabagim. Mayat pa pangwartaan. Nayon da swaldom. Sa business. Mayat sa akin di Raul. Imawang ka dimit lang ti mangiparit. Nga ipinta ka? Awan na, manaksit kang ka, no ta mangiparit. At ang boyfriend mo, baka di na kayat. Awan pa yung boyfriend ko. O, may tlagaya. Nagswerten, tagbaling ang boyfriend mo. Katsiga, Raul. Kas may sa pintor. Ato ka din nakitimpim-pintam nga babae. Adon. Kaya ado nga rin din na tinakitam nga nakatupis. Sala nga nakatupis. Okay mo so, naked pa, naked. Naked. So nalang ta nakasikig, nakatalikod. Awad nakasang mo. Kasta. Nice meeting you, Banji. Sige. Inakaroon din, baka sa pulid na ini. Kaya, office mate ko. The contact number mo, please. Taitat ko man kang contact number ko. The once nga, at the time mo, itawag mo kanya. Ta umay ta mismo ito dito nga, igiti bye-bye. Ta dito ko, nga ipita. Kasta nga ron tinapasamak manong name pintanak ni Raul. Iso na lang makaktang. Mamalin tatagin na. Okay, change position ka. Tapos na kasta kasag ka magtang. Siga, map nagdagiti matam nga mang mat kanya ka. Nakapimpinas ka nga ron. Kasla kayat ka nga rakupen. Ana. Kasla kayat ka nga rakupen. Kabayatan nga ipimpinda ka. Agbalbalikas ti puso. I love you, Pachi. Alam mo, timarik ng kanya. Diyan mo.
Basta nalagandrik na kang ka. No saan ka napatigganyak? Amo mo, kahit ko mangarod met, nakababad ang stoy. Saan met ka da di pinta, uno painting, ti bagay teresak. Taore ahanak maipinta, nagsarmingak, magitkidak tilangak. Ngem, tinapahot nga panakidanak, panagsasalita kang ka, panakakit-kita kang ka. Umanahin data nga, mangkumpleto ti biyak ko. So, you love me too. Sana pa nga sure. Urayak ang baling nga sure. Urayak ang baling 100%. Siguro ito malpasin na itang pending. Makapag-desisyon aktan. Ay kaya manak no kasta. Sinurpresak manong name digiti office mate ko. Impakitak kadakwada manong name ti obra maestra ni Raul. Wow! Siga da ita, Vanchi? O Enelia, siya, kadakat pa sa bali. Naglaingan da dyan nga pintor. Kaano da ito eh? Naka-schedule ka no ka. Imbes nga kawidak sa dibalay, mapanak kang kuwanan. Kasunod ka na nga nagamamok, hindi na ito nga pinto? Raul? Raul tinagan na? Apelyo ito na. Dito. Raul Alvarez. Magpapinta ako, mamot. Nangina. Apoy mo na patagbayad mo? Libre. Oh, sorry bagam nga nangina. Kahit no saan nga si ka, o saan nga siya, nangina. Hoy. Banji. Mabaling ka di, nga pakupya ka, ti para kanya. Hanga Xerox copy. Dublian na nga pinta, ipinta siyempre. Nagbayad ka na kuan. Mabaling ka di nga mamamudeta ka Raul. Mabaling ka di nga maalat contact number na. Diya ka pa amo, no, kaya't nangitid kang ka, Becky. Kahit siya kang rod, kaya't nangitid ka niya. Tsaka mo, itawag ko pa, no, kaya't na. At relasyon niyo, akir-arim ka niya. Kahit kung nakingkuha na ka, no, malpaston deta nga, obra maestrana. Kaya talagang ipatpatik ko. Ipatpatik ko. Inakrol mo nga ro din. Puro ray na tawag ko. Baka after office hours, update kami. Uy, kasama na gibig tayo. Sorry. Baka maminsan to, no on date mi kini Raul. Napang kami manon name iti naulimak na lugar. Datay de Candela. How romantic. Kasto yung lugar ti kahit ko. Naulimek. Medyo nasipkit. I love you, Fanji. Raul, I love you too. Kad maaramid mi manon name iti aginarako. Sana inagkan nga namalan di kiti lips ko. Very gentle manong name di kiti arakop apros kanagak na kaniya. Nakatantanang. I love you so much. Itaglay nga kayat. Vanchi, nakadadun nga babae di kiti impintak. Sikapay lang ti babae impintak ka nakariknak iti ayat. Sikakit-siksikan tulaeng. Tiyak kayat nga mapukaw ka, Vanji. I love you so much. I love you too, Raul. Tiamok idi manong nemi ket i-check in nak. Wano saan ket ayaban nak manong nemi iti pa apartment na. Yung saan met? Intulod na kedi dito kaserak. Naisang sangay nga daw. Naisang sangay nga labi.
Good night. Ingat. Mm. Okay. Agananad ka, may Raul. Tawagan kanto. Unot si kanto tumawag na nakadanong kanto. Manong Nemi, talagang sana kang babawi. Anak relasyon, itkas ka ni Raul, amay sa nga pintor. Ngayon mahadyak to nga tagimon. No adan tugon tahoy nga dagpapinta kang kuana nga babae nga nakatupis uno lamo-lamo. Pacheck nga ta nga siya laing iti kayan ayat na. Baka playboy met da ito nga Raul. Baka saan bet nga na siya at nga karelasyon. Kaya buta na bayagin sa anak nagbakasyon, mananaymi, nagbakasyon na kinisumitin pa ng yawid ko, iti painting ko. Dinay tayo mananaymi, iti kapsat ko. Nagpintas manang, nagpintas, ang papinta ak mamut. Nangina. Nangina? Iso nga, eto'y. Ngaminto na dabak sa pulan yun, kahit tumatagpapinta. Okay? Isong tuman. Kumusta ni Nanang? Kumarkarot sakit na, ate. Masapol sa nga doktor tiwang kita nga sa lang nga nagiti agas. Baka masapol nga masukatanin nagiti agas na kahit may resitaan ti sa bali. Napanak iti kwarto na. Kumusta kayo, Nanang? Anak, nabay nga saan ka nagbakasyon. Ipapawit mo na tamat din nagiti sweldo. Mabamot alalain ni RJ, intawa. Na, yata so'y buwana, wala saan kita. Inta Palawan. Wala nang, bisya kami ti trabaho. So, pasensya kayo na mamanok nga. Agbakasyon. Wala ta handak to pala dito ribigan. Iba-check up ta kayo ti doktor. Hanang nga, kahit ko, nga aglaing kayo. Kahit kung saan kayo agsagsaka ba. Kahit ko nga, na namin yung mat iti ragsak kinamay, itatagtap trabaho Iso nga iti kabigatan naman, nami impadoktor mi ni Nanang ko. Vanji. Yes, doktor? Masapol ko mga may combine. Doktor, di problema, awan di mangbantay kang kuwana. Kita kapsat mo. Anat nagdiferensyan ni pa naka-combine ken saan, doktor. Tapos na di kasi ada di oras nga panaka-check up ken kuwana. May talik ko nga ta ka nagiti kapsat ko. Kasaritak nagiti kapsat mo. Tapno, may suro ka dakwada no kasanod schedule ta nga bantay. No talaga nga busy kaya iti trabaho. Nagamanak, doktor. Doktor, aramidan nyo kumati amin tapno, malaingan ni Nanang. Kahit ko nga, agad dyo kumamit isunak, habang nagtrabaho ako. Sud ka po nang harod ng pinagraduar na, ang kasakad na pa nagbasak tapno, siya tumutin ni makamuking kuwana. Nga manat nga rod ganas na kung nagsaksakit mo. Iso nga rod nga ipa-confine mo, tapno ni kasta, kahit sigurado, ti panagimbag na. Sige, doktor. Hindi ko kayo magpuunay pang Panginoon mawatak ti sitwasyon niyo. Concern akmed iti salon at nanang mo, tandaman nanang ko. Okay? Sige, doktor. Agyaman na. Intalag ko nga rin ka ni doktor, kanagapsat ko man ang naming ti panakaikumpay ni nanang kanagsubliak iti trabaho. Naging ka man ang naming nga naka-schedule nga at the business meeting me kat medyo adayo. Ana, nagasagana kan. Nelia. Kaso kabayag tayo. 1 week. Saan lang ang business meeting tirantatay sa Jai. Agpaspasyar. Nabinda sa pagpasyaran sa Jai. Ag-enjoy tayo. Double purpose nga Baka mag-enjoy tayo. Marami tayo nakikaya tayo sa Jai. No inom. Awan di makaipalit ka na tayo. Diba?
Sige, tawag ko kini Raul. Kapit tawag mo pa lang. Kaya siyempre, boyfriend ko isunan eh. Nagpakadak kang kuwana. Tinawagak man. Raul, ayan mo. Dari ka sera. Hanggang pimpin ta, madam pintak dito ka sera. Apa yung ka? Baka makadisturbo ah. Okay lang. Anta ko ba yung magkahag? Ano na dyan? Makalawas nga wanak next week. Apay. Ada pa na mi. A business meeting. Sa din no. Imbaga. Wow. Business meeting na kanadayo. Mabalin nyo matlata meeting about your business. Iti opisina yun no. Iti asudag. Apay nga naskin pa lang umadayo kayo. Sa bali pa yung purpose, makapagpasyar kami. So, katwam, lagi din na pili nga kaopisinaag. Lalaki, babae? Yes, sure. Siyempre. Kaya normal pas di meeting, anat aramidan nyo. Saan ka palubusan? Saan kang pagpakadakin ka? Ipagpakamok lang. Ganun. Ipagpakamom. Saan kang nagpakada? Hang mo ipagpakada, ipagpakamom lang. Nagsabaling agpeso. You just inform. Saan mong ipakada kanya? No palubusan ka wano saan? Tadi na kumakaya na palubusan? Saan ka palubusan? Di ba masakit ni nanang mo? Wala nga anong tot ko na hindi kiti kaopisinaak. Sino tapat pateng? Ti relasyon mo kada kiti kaopisinaam. Wala ti relasyon mo kanya. Kan ti relasyon mo kada nanang kaniti kapsat mo. Nakakonfide inam saan ka di? Di mo ka di mapansarong karan no kumusta isunan? Tumawag ka kadakwada. Sa bali niya tawag, sa bali mati mismo nga mapangkasadya. Apa yung takarbayo nga mga ipalit kanyak? Wow. Tawan ti karbayo nga, agaya na yata. Ngunang, saan nagmabaling igawid? Pasad dito trabaho. Trabaho lang. Imamok no anyot aramidan nyo. Tiyan mo, diyan mo, nga daasidag yung resto bar, dita opisina yo. Nga imbes nga mapangkat ko kaseram nga ginana. Nga maan. Mapangkat sa diyan nga sigarilyo, nga giinom. Saan na kang sigarilyo? Uminumak lang nga tayo, gagangin lang nga tayo, matemplang nga juice with wine. Nga marik naman nga mabartek ka. Noong diyak pinapadasan tinabartek. Ikasano na mapadasa mo ito mapartek. Saan ka palubusan? Ngayon nagpilit ka, bahala ka. Nasdaw da Becky kaninelia di bagak manon naming asaan na kasumurot. But why? Abay? Ha? Di nakpalubusan ni Raul. Ay sasapo. Hanggang pa agasawa. Kinuri pa agasawa kayo. Business meeting. Pasad dito ti trabaho. Abi nga saan na nga maawatan? Nelia, manipod ka di ada ka relasyon mo kita di mo pa itan maaramid ti kayat mong aramiden. Kontrolin na kan. Umay ka ano saan? Saan? Gapo kayong kuwana? Gapo kayo ninanang ko. Nakakunbay ninanang ko. Isong agawid ak. Imas ka sumurta ka na kayo. Kinaguradak manong name hindi kita kopis na ak.
Baring numaawatan dak tumitlahin ko na. Nagpagadak nga root ba nung name kini Raul. Papanam? Agawi dak. Saan ka sumurot ka dagiti ka opisina at nagsarong ka rin ni nanang. Sige. Good decision. Ma'am Raul? Di na isistrikto ba na? Di mo kaya't timadaan tikas kanyak nga mangipalagip noan niya dagiti rumpeng nga aramiden kan saan mo aramiden? Kaya ti karelasyon nga mangkontrol kanyak. Ano nga ti kayat mo karelasyon? Tay maaramid mo lahat ti kayat mo aramiden. Ingim, awang matitakas ka aramida ka. Sa nga dakes? Ti uminom? Sa nga makabartek tinumem? Ore sa nga makabartek tinumem? Ngam ti ininumen, digiti kakaduam kit makabartek. Kasano na dadakas nga napidan dakeng ka? Awan, agtalay ka kadakwada. Apay nga rod nga, saan ka mapan? Kit kaslakay kayat mo't ida. Kinagura dak pa din. Kit nung siya timanggura keng ka. Raul, kit nung siya ka, wano digiti ninanang mo, kindi ka kapsat mo timanggura keng ka. Nakakumpay ni nanang mo pagkatapos adda ka ti adayo. One week lang nakaruwarton. Kaya nakaruwarton, di mo mapagkitaan. Ori naimbagan nga sa pagkarigan. Ngayon saan nga makumpleto, iti pa nakabimbag na noawang ka. Sa balay kaandam nga makita da ka, nga maarakop na kaninanang mo, nga makita da ka mismo, nagiti kakabsat mo. Basta katilatan italik mo ka nagiti kakabsat mo ti inam, kasi ka tinaw na. Mas dawa na kang ka, Raul. Karo pa yun nga, may saka nga ama. Di ka di mailiw ti mandan ti ama. Kinabayag ka nga naulid ti ama. Ano pala kayat mo? Kasi kabalag ko na, kaslakla, may isang ama, o adda amam, at apay manong mo, at apay nayon ti kapsat mo. Kasta ka din nga makirelasyon? Ipatpateg ka. Kit ka po tipatpateg ka. Kit kitaek, ti pagsayatam. Tsak kayat na may sakmag ka. Tsak kayat na may oowag ka. Tsak kayat nagbaling ka managbaybay ah. Sana kinistrukto tararamidek. Panang disiplina ken ka. Sana na siya nga matultolerate ti panakikuyog mo ka nagiti ka opisina. Kapataw matinasin na pintas nga aramidan da. Anya nga awan. Nasiyat ka din nga aramid. Ti adada nga adado nga oras nga ipaay mo o na ipaayo ti pagayatan ti bagiyo nga umat ka sa iskan nga pakaragsakan no diket madi nga bisyo saan ka di ka nasayat no kalmasan ti office hours kat agawid da jabal balay da imbes nga dadatang agiikis agiinong agsigarilyo ko namlan no sige tikat kaado ka na sa umon. Napay babawi ka nga siya tinagbaling ang karelasyon mo? May isang seryoso nga pintor? May isang stricto, biyangot, kada natadya ka mo. Di mo kaya tikas kanya. Nadalatakin ka. Nabita mo't pa yun. No di mo kaya tikas ito yung aramid ko. Sumapong nga orti sa bali. Tenawaya nga mang palubos latakin ka. Doan yaman ti kayat mong aramidan. Sige, bye. Raul? Hello, Raul.
Binayaklatan mano. Weekend nagawid ak nga road manong name dito balay at daidin manong name nga na isang petdan ni Nanang. Nanang, kumusta kayon? Anak, imbagtaadda ka. May liliwag yung anak ko. Anak, nagkaluon nga panakaikawami ka, nakiti kakabsat mo. Idi kat inal daw da ka, makita, makadan na, makalanglang amangan. Yung nga nang urti paramidag ng trabaho mo dito. Sanda ko mga urti yung pinaggraduaran na, tapos nandaglat na dito yung balay. Yung kasanubiyag tayo nung jak na kumanagraduan. Yung magta na yung magang kayan. Oyen, daling ti doktor ko. Ken kahit kumata talaga ti maimbagaan, ta nagrigat ada sakit na. Anak, manual daw mo to'y. Dual daw Tap na may papas ko, may papanti ilo ko ka na kayo. Ilo ka niya. Kaya tiyo, into nabigat. Hindi ito paspasyan. Ano kaya tiyo papanan? Dito ibaga ti doktor. Nasa anak lang ka nung pupuk dito balay. Kahit ko ti lumang iti angin bye-bye. O sige, hindi ito pipiknik. Into bigat, may sagana ti amin. RJ, Lily, yamanang, hindi ag-picnic ng bigat. Oh, yes. O manang, hindi ag-relax. Ha? Inuti kayo ito mag-picnican. Bye-bye mo no karayan. It's mas lang ti bye-bye may tagdigos iti bye-bye ng ti karayan. Nasa nga ti amin manong nemi ka ngada kami iti bye-bye. Palagip ko lagot manan ni Raul manong nemi. Nagpauyo nga tan na talaga. Kapenti man lang tumawag. Kinunak manong nemi tinakam ko aging gay nalak ti cellphone ko tinawag kag isunan. Abay, masapol mo. Raul, abi ka sa saludsod mo. Kawan, tumawag ka. Damag ka, ano't masapol mo? Abay, katawag ka. Kakatawag ti style mo. Di mo kahit karelasyon ka sa kanya. Tsaka mo. Di mo kanta saludsod ng asa dinutayan ko? Wari sa anin. Ang mga maluksawak lang no iba kam basta ayan mo bana nga saan ko kumakayan at dagit sidong ti pamilya may kam nagpipiknik nalaingan ni Nanang kahit ako nakano ti doktor nga masapol nga ag-relax dinamag ko kininanang no kayat na kahit nakano ti manglangab iti angin bye-bye so anda kam dito ita mong papainitan ni nananang mo no talagang madi. No angin lang, ti lang abon na, di angin lang, yung nakalinong. Mga, baka panagparumo, at kayat na ti, digos ka. No, digos iti, danon baybay, hanga na pudot. Ipamoy sunay, ti hampag nga timaw, ti init. Kadi, saan nga agas ti apgad, ti danon ti baybay, nulo timaw din ti init. Ngayon no sampay nga timaon, sa agdigdigos, pintas. Huwag nga sila nagnangin ko na kasta. Ado na kita nagsaksakit nga sa nga mag-aasan, kiti agas na kit, mabanda mo matok-batok, kiti bye-bye, no sampay nga limgak di init. Kaya nga, nakatupis ka met, nga agdigos, masulita kang agdigos. Adaklat ito abay nananang ko, nakalinong. Siyempre, malangap, iti angin ti bye-bye. Di kakabsat ko at ang digdigos na. Ket, di na ka pinawagan na kita ka-opisina. Ito palang Lunes nga mapanda. Di siya kan tulad mabati di opisina yun. Ano, doon kami mat nga sa bali. So, dakam lang kumati, napili. Yung masukatan da ko na ta. Tsak mo nga simurot, puno sumurot.
Kagura daw ni. Sin keket mo kagura. Makagura kang ka. Di mo kaya kagura na ka nagiti ka office mate mo. Ngayon kagura na ka nagiti pamilyam. Kagura ka. Nawanti sa bali nga kapat ng kanyak no saan ka. Kapamilyak. Katsya ka rin. Napatpatig di kapamilyak imitis ka. Wow. Tama. Ngayon no kas pagadigan taga-sawatan ton. Napatagak tumatingin ka. Gabuta, may bilang ang kapamilya. Ada bangunin ta pamilya. Ada pa'y kapamilya ta. Babayin ka din anang mo, kan kapsat mo. Vanji, di kayat kukit. Saan kami sungsung? Kadagiti ko bisina. Sungsung na kita, di ba? Nasiyat ka din tao nga uminom ang sigarilyo. Saan ka kininom? Uminom na kumayat. Ito yung nga lugar. Dito ka sa anak. Ada mat arak ko dito kat. Tadadagod daw yung maditimod kong agpinta. So, ang isyat ko man. No kasta, no siyak nga rin may dita, tao minom tanga to. E di na sa siya pa eh. Ang sakta ka dungo minom, nganti sa bali. Ito na Robino Lones. Mike to ta. Mika. Sige nga rin. Amom, Raul, namaminsan, nagbabawi at nganak yung relasyon ko. Ngayon, ad-ado nga amang na sana kagbabawi. Ngabutos to ka. Nagasatak ta na kinalasyon at nagaskeng ka. Nga si kapayan ti amak, si kapayan ti manong ko, si kanto may nagbaling asawa. O di mayat, I love you, Raul. I love you more. Vanji. Napanak nga road manon nemi iti apartment na iti Karabian ti Lunes. Nga kaandan manon nemi di iti office mate ko iti lugar nga napananda. Nagmalmalem nga meeting and then tumawag-tawag da kanya. Ni Nelia. Hello. I-open mo ta camera ma. Tapos makita ka. Ayan mo ka di. Adak dito'y kasera ni Raul. What? Hindi kasting oras? Isumad lagay mga di mo kaya simurot kanya. Uno ka na kami. Isumad lagay mga saan na ka pinulubusan. Tapno, imbes ganta ka dito'y anda ka sidog na. Kaya't nakabukuda. Maditi ka sta friend. Mati. Di ka pa'y agasawa kontrol na kan. Pahamon na. Okay. Oras sa mga kayat ng upayan na kamera. Okay. Kita nung kaso nagpintas na dito. Yo, buyan. Wow. Nabrayo. Kas magita nagpintas dito yung pag-inuman. At na kami nakapimpitas ng lugar. Open na open. Ito kakadwayot ta? Ano man naging grupa kakadwami? Ang bibiyang daw. Nagpintas, di ba? Nagpintas. Nakapis ka. Nakapis ka pa kada ito yung makan, mapulutan, mainom, ibang-iba. Sino ka sasalita? Raul? Office mate ko. Dadadjay. Ipapakita na nga rin pindas si lugar ngayon dahil nga madamadag nga enjoy. Kung naman lang yung may kadtoy. Tapos ti oras mo kumakit para kanya.
Nakadadayo lang nga rin na office mate mo. Ano mo ang tanak? Iyap mo natin. Ti oras ita kat para ken ka, ken para kanyak. Para ka datangan doa. Sa nga para ka nagiti kagayem mo? Nga para ka nagiti office mate mo? Nakuungat ka. Una ta, umayak dito apartment mo ko nam. Adda ka to eh. Yan, pangigas-gastaran ti oras nga kaandam nito. Di kita naka-adayo pa lang. O ano, sige, iyop ko. Naka-open. Di so, cellphone mo. Iyop mo. Patayin mo, tapnaon makatawag ka nga. Kung si stroke, ko nga talaga. Di ba may kanto tapno? Si kakinsyak lang. Timawag na lang, sinong batak lang. Sorry ah. Sige nga. Gawit ako. Sabi na nga rin may kanto. Di ba kahit mo tuminom? Kasi kakinsyak. Insagsagan ako. Di kita na eh. Ano di kita? Wala pa naman. Baka ano na subramit, sangar na. Riso nga rin nga raman na tanumayat ko na di mayat. Okay ba? Ano na ito eh? Tinimplam? Tinimplang. Dati akmat nga bartender ket. Kadi. Kasi makita lang ako. Oo, di ba? Sa bartender. Ano yung makpay? Mayat malaking ka. Mayat. Okay. Saan galagay mga pintor, loko. Lain kapag templa ti ara. Inuwain mo hakit ang negosyo ta. At nagalarik, manage kami titikwa. Pag-iinuman. Di ba? Di mo kayo tig-iinom. Negosyo lang trabaho. Ngayon mo sa nagpinta ka iti aldaw. Agbaling ka bartender. Kin manager tirabi. Maparak ta. Magbaling ka customer talaga kita nalaing umiinom nga office mate mo. Ngayon siya kayat. Isunod nga, nagkikatakon nga bartender. Tsaka ito kasi yung klase ng atmosphere. Oh, tumawag ka man Tumawag man minum man pulutan. Dito pulutan, Ano na ito Ramanam. Pinamanak manong. Kasla, diyak among imbagan, wala ito It's a meat. Adobo. Adobo nga manok. Abi kasto. Mas? Naimas. Naimas ka talaga. Uminom nga pa Naging ka narik na akong tinom kumano. Arara ko pagmatan ni Raul. I love you, Raul. I love you, Mar. Franchi. Ipakatakmat lang ka. May ay? Mawaling ka din? Nga. Ital nga pa'y mo, ti amin mo. Si kaano kayat mo? Imarumbang ka din? Doon pa nagduwa-duwam. Huwag. Ngayon na talagang sure ka. Ag-enjoy tayo dito nga rabi. Para kang kakan, para kanyak dito nga rabi. I love you. I love you more all. Kaslad da impainom na manunami nga sa anak ang makapagkidkid. Nga kanayon pa iti pulutan manunami nga ad-adda anang parugso keng kuana ken nang parugso kanyak. Iso nga sa anak nga nagalumiim sa anak nga nakabagked-ked ken awan pulos ti panagduwa-duwak. Ngayon sagot ko keng kuana ti amin-amin ko. Nag-enjoy kami ngagpadpada ay di nga rabii manong name. Tayo miyanak manong iti apartment na.
kabigatan na, bimangonak, nga napanak ng sagana, at ipamikat mi. Nag-enjoy ka sa limit laing, sweetheart. Enjoy na enjoy. Kaya na, no pinalubusan ka kumawon, no impilit mo tinapan sa diyay. At akadikaos, di kumanga pa nag-enjoy mo. Dito'y safe ka. Gabutas siyak. Tinakatagikwaking ka. Ikasanun no, ada sa bali nga ng tagikwaking ka sa diyay. Itisidong ko, safe ka. Itisidong ko, awan ti pa ka na naman. Gabutas siyak ti lalaki. Mangipatpatekin ka. Ken si kamet, ti patpatek ko. Oo na. Sampay lang ti kalaysa, ha? Anda kang ikarik iti anak kamsat ko pagbasayek. Ikasalan na masikugan ka. Tuwata, timang tulong ka nagdikapsat mo. Kaya't ko, nga mamaam mo ti pamilya. Oh, sige. Ito na Sabado, unang Friday, agkuyog ta nga gawid sa Jibalay. Tapno mamaamom din nanang ko kinikapsat mo. Sure. Nakaragsagsakak to, mangiamamukeng kakadakwada. Nga si kamay sa nalay nga pintor. Nalay pa nga bartender. Ken, may pagpanakil ka karelasyon ko. Agsipod ta. Malaksid nga boyfriend ka. Tatang ka pa'y. Manong ka pa'y. Inya mamok nga rood na nun ni Raul kadanan ng kanilikabsat ko. Kad maragragsakan daon ay anak pa nagkunak kat saan ka nagbidtot ka ng pili iti karelasyon mo. Marignak ang talagang ipatpatag na kaunay ni Raul. Talaga na nang talagang ipatpatagnak. Gamot na nagbaling stricto kanya. Di ko nagnarod nga, daamak, at tatang ko, at dapay manong ko, at dapay boyfriend ko. Nagsobli akong tibisina manong naming nga adan de kitiya nagkapo iti business meeting kinaganjoy da. Saan da ko masasadag kanyak manong? Madagpagpagun yan. Bahala kayo. Kaguradak no kaguradak. Naging ka manong nami nga nagsikog ni Nelia. Nelia ba eh? Di ba umpay boyfriend mo? Sa balit na pasamak, itinapanami nga makalawas. Taapay. Nabartay ka. Tiyak na pupuutan. Kat sino tinagtagikwakin ka? Nga nang buntis kang ka? Nagsikuking ka? Awan ti mayat ngagpudno. Diyos ko. Kasano nga roden? Masyak kumatimay. Baka pati siya. Dagdag ito mga kinatuwang babae. Masikog damat? Tsaka mo katakwada. Baka siyak layang tinabartek. Ninagang angawanda. Kat ni Becky. Awan te muna. Awan may tuluna. Pati suna na bartek mo. Nga napasamak ti amin. Iksan nga rod eh. O ate ko nang tanakarod. Nagay. Ay, imbaglagid din. Tanadaan na kiti boyfriend na kas kini Raul. Huwag nga rod. Gusto ni Raul. Kawan ti sa bali akang runangan na pinta sa karelasyon no saan nga ti mangipatpateg, mangisakit ken ka. Adamat relasyon tayo, nagka-obsinante, gagayam tayo. Yung naman minsan, saan kayo nasiyata ka relasyon? Mingisungsung kayo. Yung ka napinda sa karelasyon, ni Raul, ang mangisaksakit kanyak, stricto, para iti pagsayatag. Ken ti pamilya,
ti inak kanit kapsat ko. Kat, kumusta namuang ka rin ni parents mo, kapsat mo? Nabayag-bayag sa anak nagawawin. Kabuta na patpatig di ikaw isinaan tayo, ngayon ti kapamilyam. Uwing harod. Ala, basta lang tibiyak nila. Ano siguro man din leksyon mo? Siguro, it's time nga isardeng yun, kasta nga gimmick. Businessman nagpaiso, meeting na panan yung adadamit nga, kin concentrate yun ito, inalpasin ti meeting, adahin nila bisa kalungan, adaarak, sigarilyo, yeah. Pinadas ko mati, simurot ka na kayo. Nakidanggay ka na kayo. Ngayon baglaki din, tanamamok ni Raul. Yung baglaki din, ta nagkarelasyon kami kini Raul. Manipod ba't idiin manunemi sa anin nga mapaspasa magkukuyog dagiti ka-opisina nga mapaniti restobar. Kanya-kanyan, nga gawid dan, wano saan diyan mo, napapapanan dagiti na duma. Naganang kabalasang ni Nelia manunemi. Idin to, ta idi, damat na nagpitpitik ni saklot ko, ang da idin ni Treasure College ni RJ, nagkalaysakam kidipol. Ada, yung patakder mi nga bukod mi nga balay, dito yung syudad, manong nemi. Nga dito may tipag na edan, di kituwa kamsat ko, agraman matang kininanang, pinanawa minti balay mi, manong nemi sa Jay, probinsya, kaya't siyempre, mapamkam lahat naman sumasarong ka sa Jay, numailiw kami kada kiti kabagyan mi. Napaggraduar ko, di kitituwa nga kamsat ko, kada damatin bukod ng pamilya manong. Kad ninanang siyak ti kadandan nana, da kami kini Raul. Ani nanang manong nemi, mga ayawan, kada kiti talungan nak mi kini Raul. No adak ti bisina, ken no adamit iti gallery ni Raul isuna. Ken no adda, papanan na nga sa bali nga location, nga pangyayasayang katan iti panagbintana. Ado manong nemi, dikiti aramidan na ore awan ti order, agaramid agpinta, sana i-display manong nemi ti gallery na. Ado dikiti kumatang nabintas nga negosyo uno trabaho. Naman dikiti kundawang nga dalat tamad dikiti babae nga papinta nga nakatupis da ng mawan pulos iti nakmarig na panagimon. Kapag tapat check nga ni Raul iti kasasayatan nga karelasyon. Dito nga ron ti pagkasalita at manunemi kanagyaman naglaunay iti anus ken laing mo nga nangurnos kalpasan nag-insan ken ka dito detalye na through your messenger. Thank you ti laing mo nga nangibasa ket sabi ko ma at damat na ibatik nga andal liuliwa ken pagsarbing antibiyag. Ti relasyon ket napatiglaunay no mam nga tagibanen ken ipatig deta nga relasyon. Tuwing nga rodagyaman nga pagayam mo, Vanji. Thank you mat kang ka Vanji. Thank you mat kadagiti nagbuya. Iya may naganan da kay man muno saan. Basta nagbuya kayo. Nag-share kayo. Ken nakikinumusta kayo. Nakikinnablao kayo. Thank you kada kayo. Amin nga sangapada. Babay na po.